Dana no, look. Ako'y boy nga. Turo daw kayo nga. Kaya ko man sana mag-vlog ngayon. Bapa ya, chuko kening terminal daw. Manaya kong ba, so ningikid kay Bapa. Ay ni mga wayang nga. Sinalina ako kayo, bantang ating kong lalangutan king bas. Bap, kaporma na yung tattoo mo kamuan. Nano yan? Balat yung pom-poms ni. Ay, tampi balatan chichirya na Bap. Lok sa mo, pe, tattoo yun ay winida po yung kamuan nyo. Hindi mo yung mukha pa maglukan no ko. Balat batanda ka dyan. Hindi ka naman dapat mamalatbat ka. Ako tang kumo kung ano yan Hindi mo sasabyang matas ka loko. Ayan Bap, nanong lalagay yung ngayon at kulay yellow. Luga, pampanyaman. Oo pala Bap, kapilan kayo pa pala may gumpisang ginawang mga niyan. May gumpisa akong ginawang makaniti. Kanitang malati ko po. So what's up niya ni Aldo, pagkilalagay kaya kayong pinakamagaling na Hokage ni Santa Rita Yoko Park. May kilala iba pag kaya ang galing ng mga wang El Mami nga lang sabo. Nung ikityo kaya rin ng dininan pansit pelas itang stainless sa baso dininan ng repolyo. Sibuyas, sampagito, ampong lara. Bakit nakikatamo kung makanami kagaling magansil. Kaya rin ang tiktakan dita kasosa, ampong dinuro gamancher, apisan ng 41 times ni. Ay nina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41! Ay nini pinagbabawal na technique Bap. Chidori Koken! O ito Bap, makanta mo. Tsaka yari niya kanta. Magkano yan Bap? 5 pesos. Bap, nanong titindayo po? Ine. Sisig popcorn. Pinimpaw nga na ng sangkap. Magagtong nasi. Ang kaya din ng mga longgamal na jasmine rice. Adwa, atlo. Tapos 15 pirasong dog food. Tsaka mo na kanaing popcorn. Ang kaya dinan mo ng tinadtad na sibuyas. Bawang. Yun, kabit mo ken. May itong gamal na tinadtad na larang pamaksi. May itong teaspoon na chocolate. Ampoy tantabaking manginasal. Ayan o. Ang kaibudburan mong pamintang durog. Para medyo mas lamya, mangilita mong may itong kalamansi at saka taya rin lagyan Pusit taya mo gamit na yung 125 kong singsing na silver galing Italy. Taktakan tayong dita ka chili powder. 20 ml na kerosene. Dita ka white sand. Ampong black sand. Ampong brown sand. Siyempre, ali tayo kakalingwan yung pinakamanyaman, yung cheese powder. Ayan, dinan tayong mga yan. Tapos siyempre, kaya ritang mengili, gawan tayo ng pinaka-moves tamo, ining gamal moves. Ayan, panggamalan tayong mga yan, pidurot-durot tayo, bala mo, washing machine, tsaka tamo apsala na bagya-bagya, para itang katas lumwala, para potang kanal manyaman yan, Kamo boy, pakalali ka, manyaman yan. Bisa kaya ta ko kaya ka na. Aling, sasabihan ko sali ka na ako kaya rin mong pengan yan.